na yung ginawa nating pixel, ito, real estate ads. Alright? Let's say ito yon. Ang una yung gagawin, kailangan yung i-integrate si Facebook with your WordPress site using a pixel. So, ito yung pixel nyo. Yan yung pixel code nyo. Ang kailangan natin gawin, i-install natin yung pixel. Pag sinabing pixel, parang codes yan eh. Program. Alright? Kailangan mo i-install yan sa WordPress mo para matrack ni Facebook yung mga events. Di ba? Events manager nga na nangyayari dun sa website mo. Yung ginagawa ng mga visitor. Make sense? Alright? So, paano natin gagawin yon? Simple lang. Click nyo to. Add events. Nag-echo. Click nyo yung add events from a new website. Alright? Click yung add events sa add events from a new website. Install code manually. Copy code. Kung meron kayong website, nagpagawa kayo ng website from somebody, no? I believe, alam nila to, no? Hopefully, alam nila, no? Kasi yung iba, pinapa-encode na lang sa pinapa-install na lang sa website builder ng ano. Alright. Yung ano ko, meron akong service na gumagawa ng website, kasama na to. Install ko yung pixel. If ever wala pa kayong website. Click continue. Kinapit ko Alright? So, punta ka muna sa WordPress. Pagpunta mo sa WordPress, punta ka sa plugins. Plugins. Ano yung mga plugins? Yan yung parang mga accessories, mga apps. Ayan, like this one. Yung mga external, third-party na application. Plugins. So, kailangan mong install to. Insert headers and footers. Insert headers and footers. Alright, yan. So, paano mo ma-install yan? Kasi sa akin naka-install na eh. Click mo lang yung add new. Add new. Alright? And then, search mo dito. Insert headers and footers. Enter. Ayan, naka-install na kasi sa akin eh. Install and then activate. Kailangan nyo i-activate, no? Kasi pag di pa yan, kahit naka-install yan, hindi yan naka-activate, hindi yan mag-activate. Alright? Now, once na-install na siya, naka-activate na siya, punta kayo sa settings. And then, insert headers and footers. Click nyo yan. Settings, insert headers and footers. Okay? And then, i-paste nyo dito. Di ba, kinapin natin yung pixel code? I-paste nyo lang dyan. Okay? Tapos, click save. Alright? Pagka-save nyo, ayan, naka-install na yung pixel. Pixelated na yung website nyo. So, babalik kayo kay Facebook. Ayan. Turn on nyo lahat yan, no? Kung pwede. Ayan. Click continue. Open event setup tool. And then, buksan natin yung website. Yung page na ginawa natin for our project. Let's say Kalisto, ang ginawa ko kasi Kalisto, ito ano lang to, dummy site. Para lang for training purpose, kumuha ako ng simple lang na landing page. Bang URL nun. So na yun. Ito. Check ko lang yung URL, no? Alright. So, yan yung URL natin. Nandito siya eh. Kalisto Makati.
So yan, type niyo yung URL, yung specific URL, guys. And then click open website. Yung specific page, hindi lang yung domain, yung mismong URL ng page. So ito yung ginawa ko na simple lang, daming website, no? For Callisto. As you can see, meron diyang contact details, merong sign up form. Alright? Yan yung TCP, may konting image. Tapos kailangan lumabas to. Alright? Actually, na-install ko na yung mga events. Ito yung mga events, no? Pero let's say wala pa yung mga, burahin ko muna na para makita nyo. Delete. Delete. Ay, shit. Delete. Finish setup. Finish setup. Balik ako dito ulit. Bisitahin ko ulit yung website. From a website, install code manually. I think kakopy na pixel. Continue. Continue. Open event setup tool. Type niyo yung website again. Click open website. Yan. By the way, guys, kapag gagawa kayo ng ads manager, kailangan ng gamit yung website browser, Google Chrome. Kung may gumagamit sa inyo ng Avast, meron yung kasi mga ads blocker eh. Hindi yan, may iba kasi hindi nakakapag-ads kasi yung WordPress nila, yung browser nila, may ad blocker. So I would recommend gamit na lang kayo ng Google. Especially mga naka Apple. Install na kayo ng Google Chrome. Alright? Para makapag-ads kayo. Magawa nyo to. So yan, empty na yung aking events manager. Ano yung mga events? Sabi ko kanina, hindi yan yung events na party, no, na concert. Ito yung mga events na pwedeng gawin ng magbibisita sa website natin. Ano yung mga yon? Guys, andyan pa ba kayo? Ano yung mga events? Ano yung mga pwede lang gawin? Let's say ikaw, bumisita ka sa page na to. Naghanap ka ng condo. Ano yung mga pwede mong gawin? Ito yung site.